mga kamanok at welcome po sa isa na namang episode ng ating question and answer series na itanong mo kay Doc June. Brought to you by Technological Ventures or Technovet. Ako po si Apple, kasama natin ang ating residenteng veterinaryo si Doc June. Magandang araw po, Doc June. Magandang araw din naman. Baka masani ako dito, hanapin ko ito, ha? So, ang ating tanong sa araw na ito ay galing po kay Raydan Rubin na taga Nagcarlan, Laguna. Ang tanong po niya ay ano po ang tamang pakain at painom sa alagang 45 days na manok? Kasi lagi daw siyang namamatayan kahit malalaki na. Maganda yung tanong mo, Raydan. Pwede bang magtanong ako sa iyo bago ko masagot yan ng maayos? Unang-una, anong breed sila? Kung alam mo. Kung hindi, okay lang. Basta 45 days siya. Ngayon, ilan sila na alaga mo? At ang complaint mo basically is namamatayan ka kahit malalaki na. Okay. Yung namamatay ba sa iyo, pwede ba kitang tanongin kung mga anong oras yon ng tanghali? At para naman mabigyan ako ng lead kung paano ko sasagutin yan, tanong mo, ng maayos. Ngayon, kung yung complaint mo, masagot mo ng gano'n, mas maganda ang isasagot ko sa iyo dahil nakatutok doon sa tanong mo. Ngayon, ang unang-unang tanong mo, ang tamang pagkain. Usually, ang 45 days, sa umpisa, pinapakain niya ng broiler starter, mash. Mash o kaya pellets. Kung ano dyan. No? Ngayon, pagkatapos ng mga 20-25 days, tingnan mo, pwede mo nang baguhin sila into broiler finisher mash. Pero bago mo baguhin, magkakaroon ka ng transition na 3 araw. Like for example, babaguhin mo sa Lunes. Sa Biyernes, magdagdag ka ng 1/4 na finisher doon sa starter mo. Sa Sabado, magdagdag ka ng 1/2 doon sa starter mo. Sa Linggo, magdagdag ka ng 3/4 doon sa starter mo. Pagdating na Lunes, pwede na siya. Meaning, broiler finisher ang ipapakain mo. Otherwise, nagkakaroon na indigestion siya para maiwasan yung unnecessarily na pagtatae. Pag nagtatae, na ganun na kalaki, naapekto yung bigat niya, yung timbang. Sayang yun. Pwede mo nang sandali lang pwede mo nang ibenta yung mga yon. So parang gradual ang pag-shift. Gradual ang change mo ng feeds, hindi yung abrupt. Okay. So, basically ganun lang naman 'yon. Tanungin kita uli kung anong oras ka sa umaga nagpapakain. Dahil usually yung mga yan, lalo na pagka mainit ng panahon, pagdating ng alas 11, mainit, hindi nakakain yan. Kukuha na lang sa isang tabi yung mga yan. So, kung magkaroon ka ng problemang ganon, habulin mo sa umaga, like for example, 5:30, abang malamig pa, pakain ka na. Dahil kapag hindi sila kumain, natural, hindi kakain niya pag mainit ng panahon, mayroon na. May ayuda ka na doon sa pagkain. Tapos ulitin yan siguro pag dilim na. Ngayon, observation, yung namamatay ba yung sila matataba? Kasi kailangan kong malaman yon. Yung pinakamataba sa grupo at saka anong oras sila mamamatay na lang. Ang second part ng tanong niya ay ano daw ang tamang painom?
Saan mo binibili yan, yung sisi mo? Siguro naman may poultry supply dyan. Mas maganda kung close ka doon sa may-ari ng poultry supply. Dahil unang-una sila magiging source mo ng materyales. Like for example, baka yung breed ng manok na kinukuha mo, mayroon management manual na binibigay naman yon ng kumpanya. Baka mayroon yon, pagka pwedeng basahin mo, makakapulot ka doon ng maraming bagay. Kaya maganda yung magandang relasyon mo doon sa poultry supply na kinukunan mo ng patoka at saka yung sisiw, saka yung gamot. Dahil re-recommendahan ka na noon kung mayroon kang binibili, no? Medyo unang-una hindi na masyado mataas kasi mani-discounted ka na noon. Mhm. So ganun lang basically. Ngayon, kung ano man ang diferensya, halimbawa may halak, usually may halak, bibigay ka ng antibiotiko sa tubig. No? Mhm. Ngayon, kung wala naman halak, anytime, aayudahan mo yan. Maski day old pa lang, meron ho kaming kuhan, hindi nyo na itatanong, meron ho kaming produkto. Hindi ito antibiotiko, pero may enzymes ito. May enzymes, halos kompleto ito. May enzymes, may amino acids, may electrolytes, halos kompleto ito. So, ang pangangailangan ng mga manok mo ay nasasagot. Wala lang itong antibiotiko. Ngayon, kung may infection ka, halimbawa, bacterial infection, yun ang sinasabi ko na hahaluan mo, bibigyan mo ng soluble powder na may antibiotiko. Ngayon, kung wala naman, di wag na, Cypil, ayos na, bastante ka na noon sa Cypil. Subukan nyo din dahil mas maganda yung kayo nakakasubok ng mga produktong ganon para first hand ang impormasyon nyo. Saka malakas ang loob mo dahil dumaan sa iyo at nakita mo kung paano ang performance niya. So basically, Redel, ganun lang. Yun lang yun. Mas marami kang sinagot sa akin na mga elemento, mas maganda ang mag-isasagot ko sa iyo. Mhm. Ganun lang basically. Sa susunod, sige lang, tanong lang dahil gusto ko naman yun. Gusto ko nakakatulong din ako sa mga nagmamanukan at nagbababuyan. Okay. So, next time po, kung meron mga nanonood, kung meron kayong tanong, kailangan mas maraming detalye para mas masagot ng maayos. Tama po yun. Okay. So, maraming salamat po, Doc June, sa pagsagot niyo ng katanungan ngayong araw na to. So, Raydan Rubin, yan po ang sagot sa tanong niyo. At sa mga nanonood at interesado sa aming product na Cyfil, mag-PM lang po kayo sa aming Facebook page. So, maraming salamat ulit, Doc June. At ito ang aming question. Sa ulitin na po. Welcome na welcome yun. Okay, thank you. Ito ang ating question and answer series na itanong mo kay Doc June. Brought to you by Technological Ventures or Technovet. Ito po si Apple at si Doc June signing off.